Siyempre may, bro, ay, Chris, mag-level ka. Mag-level ka, meron tayong bubbles. Malin. Next. Sa may ano, upper right. Upper right. Oo. Pero siyang ano, parang araw na gano'n. Yung next na. Ito ba ito? Ito. Ah, ito. Yun. Yun. Ilang metro? Sa taas. Ay, 7.88. Sige. 7 metro. I-zero mo muna yung west mo tapos ano? West mo dito, di ba? Tingin ka sa compass mo. O, saan yung west mo? Oh, ilan pa yung west mo? Punta ka doon. Punta ka doon. Zero mo daw yan. Oh, tinitingnan mo yung dinadaanan mo. Baka sa kompas ka lang nakatingin. Dati ahas. Oo, yun na yun. Kaso naka-level. Yun no, green na yun no, kaso di ka naka-level. Yung level mo ito. Yung bubbles. Oh, yung level ka. Yung ano yun, west? 13 west. Yung west mo papunta sa'yo halos 13 cm. Oh, adjustment 13 cm. Op, yeah. Level 9 pa west, papunta sa'yo 9 cm. So malapit dyan sa west, 2 cm na lang. Yung ano yung south mo, ilan? Pinakaunahan 8 south. Saan yung south mo? Papunta dito. Okay. Yeah, may Chris. Lalim yung bubbles. May latang kawayan kanina boy. Hello? Eh lalawa. So next spring. Framing at asilangan. Direk, anong next shit natin ngayon, Direk? Hello pa. Maghahanap ako ng crumble cake.
din. South. Vicente. Sa yung south mo? May green na. Good. Pachay may green na. Good. Good. Good na yan. Pag nag-green yan.